Yo, what's up mga Flex? Welcome back to my YouTube channel. This is Jeff Flex Vlog. Ngayong araw may pupuntahan kaming isang restaurant na kung saan i-cover namin yung mga foods nila doon. Titikman natin kung masarap yung mga luto nila. Kaya mapapalaban tayo ngayon mga Flex. Mukhang makakakain tayo ng marami nito. Sabi lang seafoods daw yung mga nila, ihahanda nila. Ngayong araw kasama natin si Donski TV 140. Hello, 140 TV. Ngayon may hinihintay pa kami isang kasama namin, si Katkat Goals. Paparating na daw siya. So isama natin siya mamaya. Yun ang mga Flex, balik tayo. Yo, what's up mga Flex? Ngayon kasama natin si Katkat Goals. Siya hinihintay natin kanina. Kanina pa tayo dito. Dugay kayo. No! Yun ang mga Flex, pupunta namin sa destination namin doon sa Liloan. Tara mga Flex, samahan nyo kami. Yeah. A few moments later. Yo, what's up mga Flex? Nandito tayo ngayon sa Makan. Yan. Unlimited foods. Ngayon i-cover namin yung mga foods nila dito. Makan Podcast located at Liloan, there sa Corba. Unahan namin mga 8 minutes walk from Yati, Liloan. Kunya ang offer na mo dire sa limited suba. So natin shrimp, pork, chicken, scallop. Actually seasonal na siya. Kunya natin chorizo and lahat. Okay? So invite na mo tanan mga suki no sa suba. So visit na mo Makan Podcast. At Island Hopping, nami page, Cebu's Finest Island Hopping Tour. Actually, number 1 ta sa Mactan area. Kaya nga to ang package kay only 899 per head. So naana siya boat rental, unya plus lunch, unya na siya 3 islands. So visit lang ang page, Cebu's Finest Island Hopping Tour. So yun mga Flex, sisimula na kami magluto. Yan, mga kasama ko, mga vlogger din. Ito si Free TV and yeah, so don't forget to subscribe also their channel. Yan. Indeed the Vlogger. Yes. Say hi. Yan. Yung kung makikita nyo nasa likod. Yan. Nagsisimula na kami magluto. Ang tanong ko ng David. Yun mga Flex, hindi na naman na maluto yung mga ulam. Magsimula na kami kumain.
So recommended ang makan. Anhin mo diri guys. Mga flex, anhin mo mga flex sa makan diri sa may liluan. Sa ano masasabi mo sa foods na ito sa Makan Food Kiosk? Mga flex, punta na kayo dito sa Makan mga flex because their food is very tasty. Especially sa kanilang chicken at sa kanilang pork kasi it's very tasty. Tasty. Ang sarap ng pagka-marinate ng food nila dito. Ano masasabi mo sa foods nila dito, Miss Gail? Food, chicken. Since bawal ako ng seafood. So, si chicken, si pork, well marinated. Sobrang masarap. And then, sulit. Very, very, very sulit. Recommend. So, I really recommend and I rate this Makan Food Kiosk food as 5. Kumundawa lang. Highly recommended Pwede sa lang. mga taong gutom. Lamig yung makan guys, 199 pero solid kayo dagdag. So kayo Located here at Yati Makan. Liluan. Yeah. So mga nila mo guys, lamig din kayo dito, lamig kayo. Lami kaya. Guys, lami kayo direct. Barato lang 199 unlimited na. Nay pork, nay chicken, nay hot dogs, nay shrimp. Pero nice kayo. Solid kayong 199. What's up mga flex? Ngayon tapos na kami kumain. Nakita nyo yung mga suggest nila sa pagkain dito. Sabi nila masarap daw talaga yung timpla. Especially man ako nakakain din ako kaya masasabi ko talagang masarap yung mga foods nila dito. And especially sa pork, timplado na. Nakamarinate na yung ano niya. Timpla niya sa pork. And especially sa chicken and shrimp. And also sa meron din sila dito chorizo. Yun lang mga flex, highly recommended this pagkainan. Makan Food Kiosk dito sa Mayliluan, Yate, San Vicente. Mag-outro sa comment. Yun mga flex, tapos na kami sa Makan Food Kiosk dito sa Cebu, Yate, Liluan, San Vicente. Yun, nakakain pa kami tapos may bring home pa kami. Ano tawag niya? Ano tawag ganun? Kimchi! Kimchi yan. Kimchi. Nakabring home kami ng kimchi. Sabi nila masarap daw to pero hindi ako masyadong familiar nito. Pero mukhang masarap naman talaga siya. Ayun lang mga flex, highly recommended this Makan Food Kiosk dito sa Mayliluan Yate. Yan. Wala pa kasi nasa likod. For only 199 pesos, makakain na kayo. Unlimited. Meron silang pork, chicken, and chorizo, shrimp. Yan. Makakain nyo lahat yan. Marami pong pagpipilian na mga pagkain dito na for only 199 pesos only lang. Tara mga flex, punta na kayo dito. Kasi sobrang sarap talaga ng ano na to. Then maganda yung timpla nila. Talagang hindi maalat, hindi rin masyadong hindi matabang. Parang saktong-sakto lang talaga yung timpla niya. Yun lang mga flex, maraming salamat and don't forget to subscribe my YouTube channel, Jefflex Vlog, yan. And see you to my next vlog mga flex.